Alright, ayan. Dito tayo sa, ito na, bungad ng Bolinao. Ayan. So, yan yung dalawang parola. Ayan o. Parola, ayan, papasok na tayo ng Bolinao. Dito tayo ngayon maliligo. Ayan, subukan natin. Ayan, syempre kasama natin yung ating red tricycle. Ayan o. Oh. Syempre, nandito yung batang makulit. Hi! Okay. Pasok tayo dito sa left. Ano? Sa Mang Norte. Oh, okay, wala na yung mangga dito. Tinanggal nila yung mangga. Sa may waiting shed ng sa Mang Norte. Tinanggal na yung mangga. So dati hindi pa ito sementado, pero ngayon diretso sementado na to. Kaya lang maraming bitak. Ayan o. Yay! Ang lalim naman nito. Oh. Yung may malalim na lubak dito sa may tulay. Tapos biglang sikip ng kalsada pang Barangay Road. Ano? Oh, diretso, maraming pitak-pitak. Pero simentado. Sa yung daan, sundan lang itong kalsada, Barangay Road. Tapos ito na yung Barangay Hall. Nandito na kayo sa Barangay Hall, mag-turn right kayo, turn right. Ayan o, meron namang karatula. Turn right, turn right. Marami na tayong makakasabay. Sa mga turista pala na pupunta dito, mayroong environmental fee. Yung may naniningil kanina doon sa may silong ng mangga. After lang nung nag-right turn tayo. So kanina nadaanan na natin yung isa sa mga daan papuntang Falls 2. Doon tayo sa baba. So meron pa dito Falls 2A. Doon tayo sa Falls 1. Unahin muna natin Falls 1. Oh, mahina ata ang tubig ngayon. Summer. Ayan, muli na ang Falls 1 parking area. Pwede dito. Doon tayo sa bandang kabila. Para tutok. Ayan, dito tayo. Falls 1, 2, and 3. Oh, diba? Pag nadaanan mo dito, pwede kang pumunta ng Falls 1, 2, and 3. Ay, maraming tao. Ay, maraming tao. Saan tayo park? Falls 1B. Ha? Ito. Saan natin dito? Ha? Oh. Baba na dyan, mainit. Baba ka, tapos dito, punta ka dito. Ay, baba na rin natin yung mga gamit natin. Okay, pababa. Ang daming tao. Ayun o. Kita na ba? Oo, doon. Tignan mo yung inapakan mo, Bam. Nakahulog ka dyan, diretso ka na sa baba.
Oh, kain muna Bam. Eat ka muna. Hmm. Ready ka na? Mag-swimming? Ready na? Ready ka na mag-swimming? Hmm. Nakita kang isa. Oh, floating. Oh. Sige, dito. Oh. Oh. So, ayan. I-enjoy na si Bambam. Oh. Oh, yan oh. Maraming tao ngayon. Maraming tao. Ay, maraming tao. Peak season. Summer. Bulinaw Falls 1 pa lang to. Falls 1. So, yan na yung Bulinaw Falls 1. Tatalon dyan. Yehey! Yun. Oh. Ah, meron pa. Oh. Mataas yan. Oh. Mag-hi ka naman. Say hi. Hi. Go. Daming tao, Bam. Ang daming tao. Ayan, nakahanap ng balsa yung batang makulit. Ano, swimming. Game. Oh. Oh. Ay, nagutom yung bata. Nagutom si Bam? Oh. Ay, may bayad. May bayad, 10 piso. Okay. Tapos na tayo sa Falls 1. Oo, punta tayo sa Falls 2. Para 3 in 1. Ulitin na natin, Falls 1, 2, and 3. Yes! Ang dami palang bayad.
Daming babayaran. May maraming babayaran. So, una, environmental fee, yung after sa Barangay Hall ng Samang Norte. Tapos, entrance, 30 pesos. Oo, 30 pesos ang isa. Magbata, libre. Batang maliit. Oo. Bukan natin dito sa Falls 2. Ulitin natin. Oo. Falls 2. Falls 2 ito, Falls 2. Ako, maraming sasakyan, maraming tao na naman. Nga pala, kanina 500. Peak season kasi 500 yung cottage. Tables and chairs lang yun ha. Tayo pwede dito. Aha, tayo. Dito. Ah, nagutom. Nagutom yung batang makulit. Ayan, Falls 2 tayo, Falls 2. Sarap yan, ma'am? Anong flavor yan? Ha? Kalimutan niya. Falls 2, Falls 2. Ayan yung Falls 2. Oh. Mauna ka na, ma'am. Tingnan mo. Oh. Lalakad tayo ng stairs. Wow! Oh. Idol! Kamusta ka, Idol? Nag-hi siya sa'yo, yung bata. Oh, Falls 2, Falls 2. Okay. Falls 2. Oh, may hagdan doon, ma'am. Doon tayo dadaan. Sabi ko na mo, Ubeng. Faster, ma'am. Faster. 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 Hindi may sumusunod sa atin. Saan ba? May balls pa doon? Okay, lipat tayo. Falls 2 pa rin. Ibang site nga lang. Ayaw ko mga ice cream. Hindi, oh, ito yung original na Falls 2. Ayan. Oh. Ito na yung Falls 2. Mga bata, Malayo na doon. Ikot tayo. Ano ba mag-ikot tayo dyan? Sa ay, nakahanap din ng spot tong batang to. Bam!
Nakita mo ba? Ano yan? Say hi. Madulas, madulas. Malumot. Ito, lumawak ang falls to. Okay. Pabalik na tayo. Huh. Pabalik na. Ayan. Punta tayo sa Falls 3. Oh, Falls 3. Punta tayo sa Falls 3. Ayan, tapos na tayo dito sa Falls 2. Grabe! Grabe nga liga po! Okay. Okay, malikabok dito sa part na ito. Ay, malikabok! Pero, hindi pa simentado yung daan. Sa pagitan ng falls 1 and 2, 2 and 3. Tayo Falls 3. Ito na Falls 3. Tama. Maalikabok lang. Hindi makauro-ura yun, di man ang bambaman. Malapit na oh, ayan na oh. Saan na tayo? Falls 3. Oo. Sa Falls 2 pala, yung pinanggalingan natin, malumot. Maraming part na madulas. Oo. Sa Falls 1 naman, maganda yung falls pero masikip. Madaling ma-crowded. So ito, Falls 2 pa rin ito eh. Falls 3, ito. Tama, Falls 3. Ay, Falls 3. Walang dagat dito, anak ko. Malikabok. Gravity. Ha? This is buhangin. Ano ba? Buhangin. Anong buhangin dito, ano? Falls 2 pa rin yan, Falls 2. Medyo may kalayuan yung Falls 3. Medyo may kalayuan yung Falls 3. Diretsong rough road to. Diretsong rough road. Hindi pa simentado. Okay.
Falls 3 muna tayo. Last na ito ka ma. Last na falls na ito. Wala nang falls 4. Kain tayo ng chips. Opo, dyan na tayo titigil ng chips. Sa Mickey. Tignan natin kung anong meron dito. Ayan na. Home Street. Falls 3. Ayan. Falls 3. Beautiful. The beach. Ay, maraming tao. Ang dami mag-parking. Kaya nga, maraming tao. Tayo mag-park. Pag-isip natin ko. Nang available. Park, hanap tayo ng parking. Hindi yun o. May parking dyan. Oh, pwede dito. May parking dito. Oo. Aray, aray. Aray, aray. Aray. Okay, dito na tayo. Aray. Ang spicy. Game. Buli ng Falls 3. Okay, pababa na. Falls 3. Oh, bago. Bago yung mga kubo dito. Maganda. Tingin tayo. Swimming na. Swimming ka na. Nagsaswimming ka na oh. Bam! Picture ka doon oh.
Okay. Tapos na po ang paliligo. Balik na tayo. Ayan. Uwian na. Alright.